Mag-aral at matuto. Tara na, samahan niyo ako. Okay, salamat sa mga taong tumutulong sa atin palagi at walang sawang nanonood sa ating mga video. Patuloy ako mag-upload para sa inyong mga katututo at huwag kayong sasawaan. Salamat. Okay, ngayon ang ating dinalaw na paggagawa ay ang ating kaibigan, aking pamangkin. Siya ay nagpagawa ng aircon sa kanyang pwesto ng bilihan ng chocolate. Okay, tara, pasukin natin ng loob. Ano ba ang naging problema ng kanyang aircon? Ayan, yun yung kanyang naging problema ng kanyang aircon, tumutulo. Tumutulo yung kanyang aircon. Ang mga posibilidad tumutulo ang aircon, anong mga posibilidad? Pwedeng nagbara yung drainage, or yung pinagduktungan ng drainage, or marumi, or ano pa. Pwede siyang may barado sa labas. Okay, binuksan natin yung ating aircon. Mapapansin nyo, yung ating aircon sa gawing right side, mababa. Ayan o, mababa. Sino kayang technician ang gumawa nito? At yung nasa gawing kaliwa, mataas. Kaya dapat, yung level niya, kahit na ito yung nilibel nung gumawa, bakit ka ba alam na nilibel ito nung gumawa? And ako kasi yung gumawa niyan. Ako nagkabit niya nung Monday, Sunday ngayon, at ngayon tumutulo. Pansinin nyo, 17 degrees yung ating 17 degrees yung ating remote. Kung maalala nyo mga tinuturo ko na sa remote, pwedeng 18 degrees lang yung pinakamababa. Ito 17 degrees yung pinakamababa, carrier siya. Then ano ba ang pinopoint ko dito? Bakit tinuro ko or sinabi ko na ano ba ang pagkakamali ng gumawa? Kung yung gumawa, ano ba pagkakamali ko? Actually, nilibel naman yon. Kaya lang, ang naging problema nga dahil kahit na nilibel mo, kung ikinabit mo na, hindi mo na malayan, na iangat mo pala yung kabilang side. At saka yon, kung mapansin nyo, yung right side nun, doon nagkaroon ng butas kasi doon ang doon ka lang may posibilidad na magbutas. Kasi yung left side nun, hindi ka pwede magbutas dahil may katapat or hindi papunta ron yung ating condenser. Nasa right side papunta yung ating condenser, kaya hindi po pwedeng butasin sa left side. Kaya ang ginawa ko doon, inikot natin yung tubo at doon natin pinaraan. Ngayon yung drainage na dapat nakatapat doon papalabas, iniliwa ko din at pinapunta ko sa kanan. Kaya kung mapansin nyo, yung dapat na level niya, dapat mas mapantay lang siya, nagkaroon siya ng miss, umangat pala doon sa gawing kanan, kaya umaapaw lang yung tubig, hindi tumutuloy sa butas. Kasi ang dapat talagang level ng isang aircon, kung talagang yung butas nandun sa mismong left side, dapat yung left side ang mababa. Ngayon ang inaalala ko kasi doon, kaya medyo hindi ko masyadong pinansin yung dahil kasi papunta naman doon sa right side yung hose, yung ating tapunan ng tubig. Pero ganun pa man, sumobra yung pagkaka-level niya or nagkaroon ng katang na sobra. Kaya ang naging tendency nun, umapaw yung tubig doon sa right side, kaya tumutulo. Ang na-expect ko, dahil sa gitna ko yung dinuktungan ng drainage, ang na-expect ko doon sa gitna nagka-leak, kaya ako pinuntahan ko yun kanina. Sabi ko nga sa inyo, kung hindi naman lahat ng pagkakataon, kahit na nagtuturo na, nagkakaroon din talaga ng pagkakataon na magpe-fail ka or nagkakaroon ka ng miss. Katulad nun, sinabi sa akin nung kasamahan kong gumagawa, medyo mababa sa kanan pero hindi ko pa rin pinansin. Dahil sabi ko naman, kasi yung drainage naman natin papunta naman na sa kanan. Pero yung kanal pala mula doon sa evaporator, mababa. Kaya nung after a week lang naman, ibig sabihin tumagal pa ng week bago siya tumapon doon sa drainage or doon sa mismong sahod sa evaporator. Kaya dapat palagi nating aware tayo sa mga ganung sitwasyon. Ulitin ko, ano ba nagiging problema pagka ganung may butas, kung in case na maka-experience kayo ng ganung problema or tumutulo sa loob? Una, maaring evaporator nag-yellow. Isang mga possible cause ng pagtulo ng aircon sa loob. Una, pwedeng yung evaporator nag-yellow dahil kulang sa refrigerant. Ibig sabihin X naman dun sa problema na yon. Pangalawa, pwedeng yung drainage may bara. Hindi naman pwedeng magbara dahil kakakabit ko lang yon, 1 week pa lang. Malinis yon, kalilinis ko lang. Second, paring yung duktungan, dahil nakita nyo yung duktungan ko no, nasa gitna, maaring hindi naduktong mabuti kasi nga
yung hose na nung ikinabit ko yun, yung hose na original niya hindi na mahaba, maiksi lang, parang pinutol siya, kaya na short siya at doon sa gitna siya na short. Pangatlo, maaaring yung drainage mo katulad ngayon sa level, hindi na level, yung drainage na tatapunan talaga dapat ng tubig, hindi sa tumapon at tumapaw lang siya dun sa sahod sa evaporator. Then third, pwedeng yung papunta sa labas, may nagbiro yung drainage na papunta sa labas, tinakpan. Or yung ibang experience ko pa, minsan sa katagalan, nalulubog yun sa lupa, nababaran. Kaya dapat marunong tayong mag-analyze ng mga ganong sitwasyon. Kung katulad nun, akong gumawa, 1 week pa lang, tumulo na, may idea na ako kung saan tutulo yon, sa duktungan ng drainage, or may nagbiro dun sa labas, binarahan, or katulad nga nun, yung level niya, hindi siya level. Kaya dapat, palagi natin checkin yung mga sitwasyon bago tayo umalis para hindi tayo nagbabackjump. Katulad ng ginawa ko na yon. Kaya nga sabi ko sa inyo, hindi mo matagal lang nagagawa, perfect. Minsan nagkakaroon din talaga ng miss sa mga ganong pagkakataon. Ang importante lang, maitama mo yung ginawa. Kasi kung yun hindi mo nababalikan, halimbawa, maaaring hindi na yung magpagawa or may makilala yun, hindi ka na i-recommenda. Yan ang talagang pagiging technician sa air conditioning. Hindi mo nasira or nagkaroon ng problema, hindi mo nababalikan. Kasi kung in case na may maipapagawa pa uli yun, hindi ka na tatawagin at maaaring sabihan pa yung mga kakilala nun na huwag kayong papagawa dyan kasi backjob, hindi niya binalikan. Yan ang pagiging technician ng refrigeration and air conditioning. Talagang nagkakaroon ng pagkakaroon ng backjob. Okay? So muli, salamat sa inyong panonood at tuloy tayong makinig at sumubaybay sa ating mga susunod pang mga video. Salamat. God bless us all. Thank you.